Ayan guys, nandito tayo sa Grotto Farm. Ito yung ano ng mga fish pan. Ayan. Ako dyan, ikaw na dito. Ayan po. Ayan. Ito po yung paligid dito. Napakagandang tingnan. Anong lugar? Ito yung ano. Kasi meron silang dalang pagkain yung mga bata. Sinusnud sila ng duck. Lalo mo. Gago. Ayan o. Taka dyan ka. Gago na siya.